Look, ito na siya guys. Pero kailangan meron pa siya dapat ilagay dito kasi nga Good morning, Philippines! good morning. Continuation po tayo guys. Meron tayong gloves. Continue tayo sa ating pagpapak. Umagang-umaga pa o tignan nyo. Nakikita ninyo ito pala palagi. Kasi suot ito pa minsan ni Tami. Ano kami ng shirt, t-shirt, balong yung lost na t-shirt. Ano kami? Kami dalawa nagsusuotan. Guys, meron akong i-share sa inyo guys. Itong Sour Patch na ito guys. Kung meron kayong makita sa Pinas, itry ninyo. Ang sarap guys. Kung gusto niyo yung maasim-asim na matamis in the end, ito talaga siya as in grabe. Anyway, good morning. Good morning pala. So ngayon, ang gagawin ko is, anuhin ko guys, dahil yung family ko ang dami, ang ginagawa ko is, individually pack na lang pangalanan. Like mga ganito. Ilagay natin sa ziplock. And then, ilagay natin dito. Naka-gloves po ako kasi nga kakainin nila ito, diba? Kahit pamilya natin yan. Yan. Ang ganda nito guys, o pula. Masarap siya guys, promise. Naalala ko kasi ito kasi sa theater, nung nagtrabaho ako noon sa sinihan, ano siya, yung paborito kong, it's enjoyable ba? Maasim-asim na in the end is sobrang sarap na tamis, ganun. So ngayon, hati-hatiin ko lang siya guys in, kasi meron ako dito mga ziplock, oh. Gusto ko hatiin kasi nga, ilan yung pamilya ng kapatid ko doon. 1, 2, 3, 4. Apat sila. 6. I-6 natin kasi nga may kapatid. May yung mama ko din. Nagustuhan ito ng mama ko. So, yan. Buti na lang nakita ko talaga ito. Malaking pack. Malaking pack. Masarap kasi ito guys as in. Wala, nahulog isa. Nahulog isa, kainin. Kainin natin. Maasim. Matamis. Ito talaga yung enjoyable. Maasim na matamis. Kasi nga, kung bibili ako nito ng marami, delikado din ito sa mga, ito guys, kasi matamis din to. Pagdating sa Pinas kasi guys, pag walang pangalan, hulbot-hulbot na lang, walang pangalan kasi, ano yun sa Tagalog, hulbot-hulbot? Basta mauna na siya, kamunay sabot. Hi guys! Hello! Kumusta? Kumusta po kayo dyan guys? Punta po tayong Walmart. May bibilhin na naman tayo guys. Kasi guys, nakalimutan kong bilhin yung duct tape natin. Ginoo ko, Lourdes. Kailangan natin ng duct tape para makapag-impake tayo continue. Kasi hindi ko matapos-tapos guys. Dahil nga wala akong duct tape. And then, meron akong inano na mga box. So yun siya. Yung mga box natin doon. And of course, gamit natin itong sasakyan ni Mr. And luckily, wala pa rin siyang since inayos ni Tami itong gulong, hindi na tayo na pa-flat. At ang taas-taas ng sasakyan ni Mr. ang gandang i-drive. Maganda siyang i-drive kahit sobrang taas. O, diba? Anyway. Kailangan ko ng mirror. Anyway, samahan nyo ako guys and hopefully makahanap din ako, magdagdag din ako guys ng alam nyo na magdagdag din tayo ng ating box. Wala itong katapusang dagdag. Meron lang akong bilhin something at saka mag-add ako ng lotion kasi parang nakulangan ako ng lotion kasi nakulangan talaga kasi nga yung kapatid ko. Kunti lang yung nabili ko guys.
Pero hindi pa ako tapos. Kailangan ko pang bumili ng something. Nakalimutan ko ay, scotch tape pala, duct tape. Ang pinunta ko dito duct tape pero hindi ko makalimutan ko. Hi guys, tapos na po ako dito sa tindahan. Tapos na ako sa Walmart. Look, malayo lang tayo, hindi nyo makita. Malayo yung pinarkingan ko dahil nga mahirap dito. Ang traffic naman dito, grabe. Ang daming tao. Tara, let's go. Yun guys, meron pala akong sabihin. Ang sasabihin ko is ala. Ang dami kong Ang sasabihin ko sa inyo, alam nyo, yung reels ko ba yun? Reels? I think reels ko yun eh. Ang daming apektado at ang daming nakarelate about palamunin na asawa. Look, yung parang walang trabahong asawa ba? Sa reels man yun, ang daming nakarelate, pero ang daming galit din guys. Dahil nga, ang daming galit dahil nga, tawag nun, pasensya na guys, nag-drive ako guys. Hello ang traffic naman dito Okay, let's go traffic. Hindi kasi guys, Sunday ba? Baka lalagpot kayo, baka malagpot kayo, mahulog. Baka mahulog kayo. So anyway, so ang daming nakarelate na mga viewers sa atin about sa palamunin. Ba't hindi daw ako magtrabaho, ganon. Alam nyo, may nasabi si Tami sa akin ba about sa ganyan, yung mga walang trabahong asawa, about sa mga trabaho dito. Ang ganda ng ulap So yan. So yung mga tao nang nagtatrabaho kasi dito, ang kasi kasagara halos kasi puro reklamo. Totoo naman talaga, hindi masaya. Hindi lahat ng nagtatrabaho dito sa Amerika na mga puti or kahit anong kulay ka man, basta American andito. Maybe may mga 2% na masaya sa trabaho nila, pero mostly talaga daw siya yung tawag nun, hindi masaya dahil nga trabaho, wala, hindi may katrabaho ka every time daw na uuwi ka ng bahay, mag-complain. So yun yung sasabi niya sa akin, wala namang problema kung walang trabaho, kung kaya daw. Pero alam mo ba, yung mga natrabahante dito, they always complain about the coworker, sa boss nila, sa trabaho nila. Sabi pa ni Tami, may mga tao lang talaga daw na hindi masaya, na nakikita kang masaya, at saka lalo na kapag wala kang trabaho, and then kahit ano na mga pinagsasabi, totoo naman talaga. Pero alam nyo guys, ako sobrang happy ko naman na nasa bahay lang ako, and then hindi lang naman guys, hindi naman talaga, well, palamunin ako talaga matagal, pero nakabawi naman din ako sa kanya, Katami, big time din. Masasabi ko talagang nakabawi ako sa kanya, which is worth it naman, na deserve ni Tami na babawi ako sa kanya talaga. Deserve niya kasi nga, alam nyo na, dito na tayo sa highway. Highway galore. Oh my God. Okay, go. May nakabike pa dito, nakamotor. Hello sir, dito ka sa likuran ko sir. Sige sir, transfer ka sir. Anyway guys, so yun siya guys. And sa makarelate, hello po sa ating mga palamunin, kumusta kayo dyan? And also sa mga hindi makarelate, na galit na hindi ka nagtrabaho nga, palamunin ka, dapat magtrabaho ka, wala kang anak, ganun. Ang daming mga masasabi nila, no?
natural lang yun guys. Yung sabi pa ni Tami, everybody is not happy of what they're doing. Pero, you know, pero masaya sila na may pira, sweldo, ganun. Pero, everything is not perfect. May always complain daw. May complain daw palagi sa ganun. So sabi ko, totoo naman talaga yan, oy. Kung ikaw, kung may business ka, edi good for you. Pero kapag nagtatrabaho ka sa sa mga kumpanya at mga ganon, or kahit grocery store, anek-anek, hindi ka talaga masaya. May time na masaya, may time na complain ka ng complain dahil sa coworker, may makaaway ka. Ina-experience ko yan dyan dito nung may nakaaway ako. May nakaaway akong sa trabaho ko. But anyway guys, pauwi na tayo guys. So let's go. Guys, kanina pa ako sa bahay guys. Hindi pa ako matapos-tapos nito. Nakikita nyo naman sa labas madilim na. And then kausap ko yung asawa ko kasi nakita niya ako sa camera na 9 o'clock na hindi pa rin ako kumakain. Kaya tinatawagan ako guys kasi sabi niya, ba't hindi ka pa kumakain? Ganon. Ay, nakita. Nag-ano pala ito. Nag-spy pala guys. So yun, hindi pa ako tapos. Yung mga chocolate din, nilalagay ko sa ziplock. Kinount ko kung sino yung bigyan, ganon. Kasi nga, alam nyo na, sinabi ko na kanina, hulbot-hulbot kasi walang pangalan. So yan, so yung asawa ko naman tawag ng tawag. Sabi pa niya, kakain ka na ha, bago ka matulog daw. Sabi ko, sige na, bahala. So yun, wala akong choice kung makain ako guys. Kaya, isap ko na ito dito yung packing nga Muntik naman ako matapos. Hi guys, thank you guys so much for watching guys. I-end ko na tong vlog. And then yun, almost done. Look, ito na siya guys. Pero kailangan meron pa siya dapat ilagay dito kasi nga, yun alam nyo na meron pang space konti. Yung line is andito pa So meron pang space konti. So anuhin natin, and then lagyan ko siya ng styro or towel sa ibabaw. So yun siya guys. And yun, puro lang naman ito guys, mga snacks, candies, giveaways. So yun yung priority natin. And then, yun. And the next is mga damit. At itong cereal, hindi kasya guys. So, kaya kailangan ko din siya ilagay sa container. Yun guys, ano bang sinabi ko? So, yan siya. Hindi siya magkasya. At saka siya ng space sa ating box. So, ngayon, ilagay ko siya sa container. Hopefully. So, yun. At ito na siya. Ito din, kailangan kong lagyan ng wrap. I-bubble wrap ko siya para hindi masyadong madurog. Yun lang guys, and kita-kits tayo next time. Thank you guys so much for watching. And ipakita ko sa inyo guys, i-announce ko sa inyo kung kailan kayo mag-entry sa isang box. Yung dalawa sa December pa. Pero, so yun, kailan kayo mag-entry sa malaking box kasi, di ba meron tayong isang malaking, hindi man sobrang laki. So, sabihin ko sa inyo kung kailan mag-entry and baka, sabihin ko sa inyo, hintayin lang ninyo kasi matagal pa man din ito talaga mapunta doon sa Pinas. Matagal pa. So, yun, pagod na ako guys. Hindi pa ako nag-dinner. Noong oras, it's 9:05 na. But anyway, kita-kits tayo next time.